What is up mga kang Yun, so hi guys, what's up? Hangaka man ni magpakango-kango no. Gago! So karon guys, atong buhaton is muuli kog buhol no. Kay niuli akong uyab gikan sa Manila. Handa na ba kayo? So makita na siya niya or di ugma kay karon guys, time check alas 6 na. So ugma na siguro ni matiwas no. Then kabantay mo na ka lihok-lihok sa akong kilid. Yes, Santa Claus. So karon guys, naa na kog per 3 no, gahuwat na lang kog oras guys. 6:45 pag parko pabuhol. Then ako dire no gapabaga na pud now. Actually, nara jud dito mga lingkuranan no sa mga pasahero. Ayun guys, so sa buhol na ako ni Tiwason no. Real quick. Kita kids, bye. Yun no, so nana og buhol no, real quick. Excited na mo makakita, so yeah guys. So ako na siya ipakita nyo no. Let's go. Hi, hi. Don't the water grow the trees? Don't the moon pull? Joke! Nascam mo no? Sa tinod lang guys, ako aning ate. Hi sa mga kang ate. Hi mga team kang So gikan ni Manila no. So ang tinod nga purpose ani nga vlog ron is family day sa iyang anak din. Ako pagumangkon si Noah. So auto ni attend meron dire sa Pilar sa school sa akong pagumangkon. Dali sa te. Nasa ko ipahay nimo say hi G-Boy. Hi Jepoy, Song, Kir, Jobert, Guzman, Tayuba. What's up mga kang Yun no, so mao dito ang ate guys no. Labaw sa tong kang And then isod na siya dito ron kay mao ni ang venue sa Christmas party sa akong pagumangkon no. And then napad ko nakalimtan no, labaw sa ning kang Hi Rose Gym. Okay guys, so kita-kita ra tagbalik unya kay murag ting kaon na no. Gahuwat naglitson dito sa sod. Bye. I'm back in again with this weird background. What? As usual, wala na pud na ko na human na akong vlog no. Kay ba mo nga no? Kanang feeling ngay ngani bitaw. Yun, nagbabalik. Nakoy nakitaan mga taga Carmen dire no. Yee! Isa. So. Wag ito sa mood pa. Kaya nga na bito nga feeling mga kang ano, kanang wala ka sa mood para mag-vlog. And then kay wala man natiwas tong vlog no. Kaya katuin yung nakita. So dita mo sugod nga di to matiwas no kay sayang kaya gigama nga intro nga pinadagandagan pa. Pananaw biya kog mga tawa to. Gago! So mao to kani guys tiwason nat ni nako nga vlog. Pinaagi ani nako ipakita ninyo. Nalang ko i-share niyo gamay ang munting Christmas light sa Carmen. So nara ko isugoon no nga pabidyuhan tong Christmas lights sa Carmen no kay karon na naman kog sipo nara ko isugoon kariyo ha. So paring ka nga palihog sa ko, it's your turn. Yun, so salamat pa rin kang dili na ta padugay-dugay no, di na ta magpaligoy-ligoy, ipakita na nako ninyo kung unsa ang kakusog o kanindot ang spirit sa Pasko diri sa Carmen. Let's go. Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bells. Ha! Team kang Yeah. Jingle bell rock. A jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.
go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Yun, so nakitaan yung mga kang ano, makaingon yun ko nga, there's no place like home. Kaya mas mabati yun nimo ang spirit sa Christmas kung naaka sa inyo, ano. Pero syempre, dili makompleto ang Pasko kung wala ang Ginoo. Forgive and forget. Spread the love, mga kang just love. Yun, so maora to. Back to you, paring kang Salamat paring kang So guys, as you see, daman nyo na ba ang Pasko? Ngayong Pasko, pag-ibig ang kailangan ng daigdig. So dili sad siya ingon nga ikapanghambog no, pero ikapanghambog jud ako siya. Gago! Okay guys, so that is the vlog. Kita-kits na ta sa next vlog. Merry Christmas in advance. Kang Yung Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. If we will just love. Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. If we will just love. If we will just love. Just love. If we will just love. Love, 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 love. Sa pagbukas ng mga bibig, ang tanging sinasabi, Mababait na salita may dalang ginhawa. Sa paglapat ng